Pagdating sa mga magagandang pasyalan sa Pilipinas, hindi mawawala sa usapan ang Boracay, na maituturing na poster beach ng Philippine tourism. Undoubtedly, it is the most visited destination sa bansa and listed as one of the most beautiful beaches sa mundo by countless publications. Pero kung hindi ka pa nakapunta or matagal na rin since you last traveled dito, paano nga ba ang galawan dito sa Boracay ngayon? Yan ang i-discuss natin in this video. Hey there, poor traveler! We are Vince and Yosh. Before we begin, kung bago ka dito sa channel natin, don't forget to subscribe and itap ang katabing bell icon para lagi kang updated kapag may new travel videos tayo. And kung sa Facebook ka naman nanonood, huwag kalimutang i-like and follow ang page na to. Ang Boracay ay maliit lang na island na nasasakop ng Municipality of Malay na bahagi naman ng Province of Aklan. Yang landmass sa baba, yan ang Barangay Katiklan sa mainland Aklan na nagsisilbing primary gateway sa Boracay. Naturally, ang passenger ports ng Boracay ay nasa part ng island na pinakamalapit dito. Ito yung Cagban Port and dito naman ang Tambisaan Port. Napapalibutan din ito ng maraming beaches tulad ng Puka Beach sa north, Bulabog Beach sa east, and syempre, ang sikat na White Beach na around 4 kilometers ang haba and lined by all sorts of resorts, hotels, and restaurants. Unang tungtong mo sa beach na to, hindi mahirap makita kung bakit pamosong-pamoso ang Boracay. Mahirap pantayan ang sheer natural beauty nito, lalo na ang sparkling white sand sa ilalim ng hilera ng mga coconut trees and niyayakap ng blue na tubig. And dahil developed ang island or overdeveloped para sa ilan, marami sa mga conveniences na normally may enjoy natin sa city ay makikita rin dito. And yung range ng mga accommodations dito, meron for everyone, whether luxury traveler, backpacker, family, barkada, or couple man kayo. Ang native languages dito ay Aklanon and Ati. Pero yung mga locals, especially those working in the tourism industry, can fluently speak and understand English and Tagalog. Some establishments accept credit cards and GCash, pero cash pa rin talaga ang bida dito. Dahil nga sa milyon-milyon ang bumibisita sa Boracay, nire-regulate ng government ang pagpasok ng mga turista, so may mga need kang i-present muna. 3 lang naman yan. Una, ang tourist arrival form. Don't worry about this muna kasi makukuha mo ang form na to kapag andun ka na sa Katiklan Jetty Port. Ang ikalawa ay valid ID kung Pinoy ka, and kung may kasama ka namang foreigner, need nila na i-present ang kanilang passport. And panghuli, confirmed booking or voucher from an accredited resort or hotel. Chine-check talaga nila ito. Meron kaming list ng mga resorts na yan and ilalagay na lang namin ang link sa description para mas madali kayong makapili. Pero saan bang area pinaka-okay magstay? Una sa lahat, makakatulong na maintindihan ang geography ng Boracay. So ito ang satellite view ng island. Boracay is a bone-shaped island politically divided into 3 barangays: Yapak, Balabag, and Manok-Manok. May encounter nyo ang mga pangalan ng barangays na to when checking out accommodations online. But for tourism purposes, mas madali kung isplit ang island not by barangay but by beach. Marami sa mga hindi nakapunta sa Boracay ay under the impression na isa lang ang beach dito. Pero in reality ay mahigit 1 dosena ang mga beaches and coves dito. Ang pinakasikat, pinakamahaba, and pinaka-developed ay ang White Beach. Sa kabilang side ay ang Bulabog Beach naman. Sa pinakadulo sa north, yan ang Puka Beach. Ito naman ang Ilig-Iligan Beach and ang Lapuz-Lapuz Beach. Andito sa part na to naman ang Boracay New Coast na tinatawag, kung saan located ang Savoy Hotel and Belmont Hotel and ang Keyhole na Natural Arc. Medyo malayo na ito sa sentro ng island. May free transfer service naman sila, pero kung hindi akma sa sked, nasa 300 pesos ang pamasahe from New Coast to Station 2. Speaking of Station 2, ang White Beach ay divided sa 3 boat stations: Station 1, Station 2, and Station 3. Pero hindi sila separate coves ha, accessible sila sa isa't isa. Meaning, kahit sa Station 1 ka nakastay, kayang-kaya mong pumunta sa Station 2 and vice versa. Ganon din pag sa Station 3. Malalakad lang naman along the beach or pwede mo ring i-tricycle sa main road kung ayaw mo maglakad. Pero ano ba ang pagkakaiba-iba nila?
Meron kaming separate video kung saan namin hinimay-himay ang bawat isa. Panoorin mo rin ito after this video kasi mas naipaliwanag namin ng mas maayos doon. Check nyo na lang yung link sa description or sa pinned comment. Pero in a nutshell, ang Station 1 ay mas tahimik and mas kaunti ang tao, pero marami sa mga accommodations ay may pangyayamanin pero meron ding mga few exceptions. Ang Station 2 naman ay ang pinaka-crowded dahil most establishments ay dito located. Kasama na ang D-Mall, which is an outdoor mall and the center of all the action sa island. Kasi, tingnan nyo sa map, malawak na kasi ang pagitan ng beach sa main road. So, kapag andito ka sa Station 2, accessible sa iyo ang lahat. Ang Station 3 naman, mas kaunti talaga ang tao dahil mas manipis ang beach dito. Pero mas maraming mga mas murang accommodations. Andito rin sa Station 3 ang isa sa dalawang boarding site ng island hopping tours. Yung isa naman ay nasa Station 1. Beyond Station 1, you'll find a number of smaller coves. Andyan ang Diniwid Beach kung saan makikita ang Microtel by Wyndham and ang dinarayong Dini Beach Bar and Restaurant. Yung dulong cove naman ay ang Banyugan Beach na nagsisilbing private beach ng Shangri-La Boracay. In between these two coves lies Punta Bunga Beach, aka Station 0, a strip of sand shared by Shangri-La Boracay, Crimson Resort, and Movenpick Resort. These are all high-end resorts, kaya't kaunti lang talaga ang may access dito. 5 digits ang presyuhan ng mga room sa kanila. Mababa na kung may mahanap kang 11,000 pesos per room. May mga suites din na lagpas 30,000 and super posh villas na 50,000 or 70,000 per night. Relatively budget-friendly rin ang mga properties na inland and mas malapit sa Bulabog Beach kaysa sa mga nasa White Beach. Marami namang mga types of accommodation sa Boracay eh. May mga well-appointed na hotels and resorts, may mga backpacking hostels din, and mayroon ding mga guest houses. May mga nag-aalaw na magluto, and mayroon ding bawal ang outside food sa room. So, depende na lang talaga yan sa mabubuk mong hotel. Again, mas na-discuss namin yung mga ito na may mga examples pa ng mga hotels na napag-stayan na namin sa previous video namin na entitled Where to Stay in Boracay. Ilagay na lang namin ang link sa description or sa pinned comment para mas madali mong mahanap. When is the best time to visit Boracay? November to May. Pero weather-wise, the months of February to May are the driest, which means malabong maruwin ng ulan ang mga plano mo. Although, mahirap na rin ma-predict ngayon kasi global warming tayo. Like this year, medyo may mga days ang February na maulan. So, ang hirap na ngayon. However, yung period din na to ay considered high season, lalo na kapag Holy Week. So, prepare to share the island with thousands of tourists. Dito rin nagpipeak ang algal bloom o yung pagdami ng mga lumot sa White Beach. Yung huling visit namin ay early March this year and wala pa masyadong algae that time. Pero mabilis din siyang dumami. Before that, we visited in September and October and wala kaming lumot na nakita sa White Beach. So kung gusto mong umiwas sa big crowds and mga lumot pero gusto mo ng maayos na weather, November to January yung most ideal time to visit as long as you stay away from the days immediately surrounding Christmas and New Year's Day. Ang primary gateway to Boracay ay ang Katiklan Jetty Port na nasa mainland Aklan. Actually, may mga months na ang ginagamit ay ang Tabon Port dito pa rin sa Katiklan pero hindi yun masyadong nako-communicate kasi magkalapit lang naman sila. So for this video, sa Katiklan Jetty Port tayo mag-focus. So, the first step to reach Boracay is to make your way to Katiklan. Pwede kang mag-aeroplano and pwede ka ring mag-ferry. If you're coming from Manila, flying is the fastest and easiest way to Boracay. The island is served by 2 airports, Calibo International Airport, which involves around 2 hours of travel time, and Katiklan International Airport, aka Boracay Airport, na 10 minutes away lang from the jetty. Most tourists use the Katiklan Airport kasi mas malapit talaga. Dito kayo ilalapag sa may arrivals terminal na ihiniwalay na from the departures terminal and inilipat dito sa other end and other side ng runway. After mo i-collect ang luggage mo, you can book a tricycle even before you exit the terminal. Then, go out of the building and cross the street to this spot, kung saan ka na magbabayad and a-assignan ka ng trike to Katiklan Jetty Port. In 10 minutes, you'll reach the Katiklan Jetty Port na. Kung sa Calibo Airport ka naman manggagaling, pwede ka mag-bus or van diretso papunta sa Katiklan Jetty Port. Ang pamasahe ay around 250 pesos.
pwede ka ring mag-tricycle papunta sa public bus terminal and sumakay ng Ceres bus papuntang Katiklan. 147 pesos naman ang pamasahe kapag ganun yung ruta mo. Either way, ang travel time ay around 2 hours. Longer pag public bus kasi may wait time. Kung ayaw mong lumipad, you can also travel by sea. Walang diretso from Manila pero may sailing ang to-go travel from Batangas to Katiklan every day. Overnight ang biyahe. The ferry leaves Batangas Port at 9 p.m. and arrives in Katiklan at either 8 a.m. or 11 a.m. Depende sa mabubuk mo. May iba kasing mga sailings na nagsastop pa sa Odyangan, Romblon, kaya mas mahaba ang travel time pag ganon. May separate video kaming ginawa sharing yung experience namin getting to Katiklan by plane and by ferry. Sa dagat or himpapawid ka man dumaan, kailangan mong makarating sa Katiklan Jetty Port. Tapos from there, sasakay ka na ng bangka patawid ng Boracay. Dito sa Jetty Port, pasok ka sa loob ng building. Tapos sa loob, need mo i-fill out ang tourist arrival form. Kahit one lang per group ay okay na. I-check din nila ang ID mo and yung hotel booking. Sa hotel booking, titingnan nila kung ilan tao ba yung nakabook and kung ilan kayo sa group. Tapos, pila ka na para bayaran ang terminal fee, environmental fee, and boat fee. Ito yung mga presyo. Iba-iba ng pila yan ha, so 3 beses kang pipila. For Pinoys, nasa 350 pesos ang total niyan per person. Then, proceed sa boarding area and fill out the form sa boat stub mo. Tapos, exchange your boat stub with a seat number. Walk to your assigned boat and find your seat. In 20 minutes, nasa Boracay ka na, either sa Cagban Port or sa Tambisaan Port depende sa season or sa weather. Either way, pwede kang mag-e-trike na lang to your hotel. Ang approved fare ay 15 to 50 pesos per person for regular trip na may kasabay kang ibang pasahero sa sasakyan. Or 100 to 400 pesos per trike ha, for chartered trips or special trips. Depende sa layo. So, ito yung approved na fare matrix. Kung sa may Station 2 or Balabag area ka nakastay, 25 pesos per person lang yan kung regular or yung may kasabay ka, or 150 pesos per trike naman kung chartered mo yung sasakyan. Kung hindi nyo bet mag-DIY and ayaw nyong pumila every step of the way, you may book a transfer package. Usually ay private yung boat na gagamitin to the island kaya mas mabilis. Marami ding available sa Klook. You will also be assisted through the port processes and the driver can help you with your luggage. The price already includes the van airport transfer, boat crossing, and hotel transfer from the port. Para ito sa mga gusto na mas komportable, mas mabilis, and ayaw ng mahassle lalo if may kasama kayong need ng special care like seniors and kids. Ilalagay namin ang link sa description as always. The e-trike or e-tricycle is the primary mode of transportation around the island. Most tricycles have fixed routes and will pick up or drop off passengers along the way, unless you charter the entire vehicle for a special trip. Which means, hindi na sila magsasakay ng iba pero mas mahal yung bayad kasi sinolo mo yung sasakyan. Ito yung approved e-trike fare. Kung nagtitipid ka, pwede namang sa regular na biyahe na lang and may ka-share kang ibang pasahero sa e-trike. Usually, nasa 15 to 20 pesos ang pamasahe, depende sa layo. Unless of course, makakahassle ka ng iba like kung basa ka kasi kakatapos mo lang mag-swimming or sobrang dami mong bags. In that case, mag-charter ka na lang talaga ng solo na e-trike. Kung magta-tricycle tour ka naman around the island, ang rate ay 500 pesos per hour. Per e-trike yan ha, and up to 4 passengers per e-tricycle ang allowed. Ito naman yung mga usual na stops. May hop-on, hop-off or ho-ho service na rin sa Boracay. Operated ito by Southwest Tours in partnership with Top.ph and last year lang ito nag-start. Air-conditioned ang mga shuttle or minibus units and equipped with CCTV cameras and Wi-Fi. Ideally ay may isang minibus na dadaan sa mga stops every 15 minutes. The ho-ho service connects Tambisaan and Cagban Port sa southern end ng isla all the way to Puka Beach sa north. May mga stops din sa Station 1 to 3 and maging sa Lind Hotel and New Coast. Ito yung mga stops. Cashless transactions ang gusto nilang i-achieve dito, so need mong bumili ng ho-ho QR Pass sa Top.ph or kung feeling mo maraming beses mo itong gagamitin, may ho-ho Unlimited Pass card din.
Nasa 13 pesos to 32 pesos ang pamasahe depende sa layo. And 300 pesos naman yung one-day unlimited pass na card. Mas mura if bumili ka na lang ng digital pass sa Klook na discounted at 220 pesos lang. Pagdating sa makakainan, napakaraming option sa Boracay. Anumang cuisine ang craving mo, pwedeng may restaurant na nagsaserve niyan sa island. May Italian, Spanish, Portuguese, Middle Eastern, Indian, East Asian, and syempre may mga Pinoy choices din. Marami sa mga popular na restaurants ay may kamahalan, pero mayroon din namang mga mas abot kaya. May fast food din and street food. May nagawa na kaming 2 videos featuring the many food spots sa island. Yung isa ay specifically tungkol sa mga budget-friendly eateries. And the other naman is about favorite na proper sit-down restaurants regardless of the price. Panoorin nyo na lang yung mga yon for more info. As always, we'll add the link sa description ng video na to. Bukod sa mga restaurants, may mga iconic na homegrown snacks din dito sa isla na sabi nila ay dapat nyong itry. Una na dyan ang Jonas Fruit Shake, ang pinakasikat na shake bar dito and ang dami na rin nilang mga branches sa White Beach. Best seller nila ang banana chocolate and buko pero personal favorite ko yung kahit anong may pineapple. Paborito naman naming pasalubong item ang calamansi muffin ng Real Coffee and Tea Cafe. Maasim ito sa unang kagata, but once you get used to the tanginess, you'll appreciate its citrusy realness. Kilala rin sa Boracay ang Chori Burger na sinasabing unang sinerve ng Merlis Barbecue. Simpleng-simple lang naman ito, 2 slices lang of grilled chorizo in a bun. Pati ang 4-cheese pizza and oyster sisig ng Barlo, ang in-house resto ng Two Seasons Boracay Resort ay highly sought after din. Nagsulputan na rin ang iba pang mga pampalipas init tulad ng Halo Mango or Halo Mango, Ice Flakes, and syempre ang Coco Mama. Kung naghahanap kayo ng mga discount vouchers, meron din sa Klook niyan. And as always, ililink na rin namin. Grabe dami na naming nililink ha. Pero baka kasi makatulong sa inyo kasi pwede kayong makakuha ng 5 to 15% na discount depende sa restaurant or establishment. Tulad ng sabi ko kanina, marami-rami na rin naman ang mga restaurants and resorts and hotels na nag-aalaw ng credit card transactions. Pero cash pa rin talaga ang bida-bida dito sa Boracay lalo na sa mga smaller stores. Marami namang ATM sa island, lalo na dito sa Station 2 malapit sa D-Mall. May mga branches din ang maraming local banks. Just like in other places in the Philippines, tipping is not mandatory in Boracay. Restaurant bills usually include a service charge na but it does not always go to the servers. So if you enjoy the service, feel free to tip. A tip of 5 to 10% of the bill is generally well appreciated. Nasa usapang gastos na rin naman tayo, ano ba yung usual presyo ng mga bagay-bagay sa Boracay? Sa mga restaurants, a typical dish costs around 250 pesos and yung mga upscale talaga, mas mahal pa. May ibang lagpas 500 pesos pero usually malalaki naman yung serving kapag ganon. But that's not to say na walang mga mura. May mga karinderya rin naman where you'll find ulam for as low as 50 pesos kapag gulay and 70 pesos kapag karne. Wala pang rice yun na. May mga budget eateries din na around 120 pesos to 160 pesos ang meal. With rice na yon, minsan only pa. Sa mga ihaw-ihaw, nasa 10 pesos to 25 pesos per stick depende sa klase. Ang cocktails naman, para sa mga mahilig mag-inom, usually ay 200 pesos din per drink sa mga beachfront bars unless happy hour na mas nagmumura. Tapos yung iba may buy one take one. Dahil island dito and sikat na tourist spot, mas mataas ng bahagya ang presyo dito kaysa sa labas. If we do a Big Mac test, ang a la carte Big Mac sa McDo dito ay 188 pesos nung huling visit namin, na mas mataas ng 17 pesos kaysa dito sa Maynila na 171 pesos lang yung Big Mac, and mas mataas naman ng 33 pesos kumpara sa presyo ng Big Mac sa amin sa Batangas. Ang andok sa D-Mall, 405 pesos ang isang buong lechong manok. Pero less than 400 pesos lang dito sa Maynila, and sa amin sa Batangas, around 360 to 370 pesos lang yung same item sa same time period. May mga local kiosks that sell whole chicken for only 295 pesos tulad dito. Kung need nyong bumili ng drinks, mas mahal kung bibili kayo sa mga beachfront stores. Ito yung presyo sa Budget Mart, yung grocery store sa may D-Mall. Pero meron pang ibang groceries na mas mura kaysa dito Pero ito kasi yung pinaka-accessible din kasi nasa gitna talaga.
Baka nagtataka kayo, bakit ko pa sinishare ang mga to hindi naman kayo pupunta ng Boracay para mag-grocery? Para ito sa mga backpackers and mga gusto magstay sa island longer. Para may idea lang din kung magkano ba yung mga bagay-bagay. Mahigpit na ipinatutupad ng authorities ang mga local policies. Dito sa White Beach, maraming mga bawal. Bawal manigarilyo, uminom, bawal mag-drugs, bawal ang pets, bawal magkalat, bawal ang loud music, fire dancing, magtirik ng umbrella, and maglagay ng mga beach beds or chairs dun sa mismong White Beach area ha. And syempre, bawal ding mag-uwi ng buhangin. Bawal mag-drone kung personal use lang, pero pwede if for business or professional purposes. Pero kailangan mag-secure ng special permit. And dapat nakaspecify sa application mo ang oras and area kung saan ka magpapalipad. Pre-pandemic, ang permit fee ay 1,300 pesos per day, pero hindi ko na alam kung magkano ngayon. Kung alam nyo, pa-comment na lang din po para makatulong tayo sa mga interested. Limited lang ang number of drones na ina-allow per day based sa huling pagtatanong namin dati. Kapag nahuli kang walang permit, pwede kang ma-fine ng mas malaki kaysa sa permit fee. Dahil nasa beach tayo kasama si Mother Nature, lagi nating i-prioritize ang safety. Along White Beach, may makikita kayong mga warning flags na sinisimbolo nila kung gaano ka-safe ang area. Kung plain red or yung red na may white line, ibig sabihin huwag mag-swimming kasi delikado yung alon. Kung green naman, ibig sabihin safe to swim. And kung yellow, be cautious. Alam kong obvious pero sabihin ko na rin, kung hindi ka marunong lumangoy, huwag pumunta sa malalim. And kung magsa-snorkel, magsuot ng life vest. Kung magjo-join ng mga water sports, pakinggang mabuti ang instructions ng guide and follow the rules. Ito naman ang mga hotlines or mga numbers na pwede mong kontakin kapag may incident. May mga tourist police din sa ilang parts na pwede mong i-approach kung kailangan mo ng tulong. Sa susunod na video, iisa-isahin naman ni Vince yung mga attractions and activities na pwedeng i-enjoy habang andito sa Boracay. Kung ayaw mong mamiss yan, make sure na subscribe ka na. So kung hindi pa, tap mo lang ang subscribe button sa baba and yung bell icon beside it para you're notified kapag up na yung next video. And kung sa FB ka naman nanonood, nasa road to 1 million followers na tayo, so please like and follow our page na rin. Kung meron kayong tanong, i-comment nyo lang below. You can also follow or message us on Instagram, Twitter, and TikTok. Just look for @thepoortraveler, single L. Kung nasa Spotify ka rin, may podcast din kami called The Poor Traveler Podcast, so follow nyo na rin yon. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it.